So sa video po na ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano bumuo ng bike. So unahin po natin yung installation ng headset. Ayan, magic. Naka-install na po yung headset ng bike at saka yung stem at spacers. Ngayon, higpitan lang po natin para mag-set yung bearing. Katapos po, check lang po natin kung okay lang po. Tsaka install na po natin yung stem. Ayan, Truvative po yung ginamit kong stem. Handlebars pala, stem at seat post. So ayan, install na po natin yung handlebars. Luson lang natin yung mga allen para magkasya po siya. Hirap po kasi wala po kasi akong stand sa ng camera, yung tripod po. So ayan. So, iligpitan ko na po kasi nasa sentro na po yung ating handlebar. Yung fork po pala is weapon tower 29 air fork, air shock. Yun, naka-install na po yung ating handlebars. Ngayon naman po is yung ating crankset. So hindi ko na po nakakuna ng video yung pag install ko po ng bottom bracket. Yan po yung ginagamit natin para po ayos po yung pagkaano ng crankset natin. Bago po natin higpitan yung mga allen, yun po yung unahin natin. So ngayon naman po, ito naman po yung front derailleur. Deore po yung groupset na ginamit ko. Tatanggalin lang po muna natin itong mga spacers kasi hindi naman po kailangan, kasi yung seat tube po natin is makapal. Ayusin lang po natin yung front derailleur. So yung front derailleur nga po pala, meron yung sticker yung para sa ano niya, ito yung dapat po kasi yung sticker niya, yung parang indicator niya, naka-align po dun sa ngipin ng ating crankset. Ngayon naman po, yung sa wheelset naman, ano natin yung rotor at sprocket. So uunahin po natin yung rotor.
tinanggal ko lang po yung skewer para po hindi maging sagabal sa installation ng rotor. Yan po yung lock. So sa center lock rotor po na ito, yung ginagamit ko po para pang higpit is yung pang bottom bracket ng Halotech. Yung sa iba naman na mga center lock, yung ginagamit ko na panghigpit is yung pang sprocket. So since hindi po kasya yun dito, kaya yung ginamit ko yung pang Halotech po na tool. So next po nating i-install is yung sprocket. Oh, yan. 10 speed 1142 sprocket. So baliktad pala yung pagkaano ko ng skewer. So hindi ko na po nakuna ng video yung pag-install ng rear derailleur since gagawa naman po talaga ako ng ibang video kung paano po mag-install ng mga derailleur at paano mag-adjust o magtono. Sa video po na ito, pinapakita ko lang po kung yung mga steps kung paano po ako nag-assemble nitong 29er na bike, mountain bike. So na-install ko na po yung mga shifter at brake left and right. Ngayon naman po, ipapasok lang po natin yung kanyang cable sa cable housing. Pero bago po yun, puputulin po natin according to length. Sisiguraduhan lang po natin na merong sapat na length yung ating cable housing para po makapag-move siya freely yung ating handlebar kapag tayo po ay lumiliko. Hindi po siya maging short, kasi kung short po yung ating cable housing, hindi po tayo makakapag-steer ng maayos. Kung masyadong mahaba naman po, parang sagabal po.
So pagkatapos po nating yung shifter cable sa cable housing, pagkatapos po nating mapasok yung shifter cable sa housing, i-secure na lang po natin yung mga brake. Yan, hydraulic po yan, Deore. So since wala pong nakalagay sa box na pang secure o clamp po ng hydraulic na brake housing, so zip tie na lang po yung ginamit ko, since marami naman po akong mga leftover na zip tie. Kailangan po nating ma-secure yan para hindi po siya sagabal kapag pumapadyak na po tayo. So itong frame po na ito, meron po siyang mga points kung saan mo siya dapat ika-clamp o i-zip tie. Nasa iyo na po yan kung zip tie o yung clamp yung gagamitin mo. Next po is yung front brakes. Isi-secure lang po natin yung kanyang cable, yung hydraulic cable or yung hose niya. Meron pong point dun sa likuran po ng fork. Meron na po siyang clamp. So alin po yung ng clamp niya, yung lock. So makikita nyo po dun na hinigpitan ko po yung allen gamit po yung tool para ma-secure yung hose. So ito po ulit yun para po makita po. Kaso wala nga po akong tripod, so hindi po ganun kaganda yung pagkakuha. So dito na po magtatapos yung video sa bike assembly.